Esophagus ng aswang. Bago natin simulan ang kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Hindi lahat ng balita totoo, pero hindi lahat ng napatunayan mong totoo magiging kapaki-pakinabang para sa iyo. Minsan, mas maganda pa yung wala ka nalang alam sa nangyayari para hindi ka rin napapahamak. Yan ang natutunan ko sa naging karanasan noon ng aking lolo. Isang nakapangingilabot na pangyayaring nagsimula lang naman sa isang simpleng hinala. Ako nga pala si Andrew at hayaan niyo akong ibahagi sa inyo ang kanilang kwento. Tubong Catbalogan City sa probinsya ng Samar ang lolo ko na itago na lang natin sa pangalang Jaime. Binata pa raw siya noon nang bigla na lang kumalat ang isang balita tungkol sa isa umanong aswang na gumagala raw sa kanilang baryo. At ang pinaghihinalaang aswang, walang iba kundi ang bagong lipat na babae na nakatira sa dulo ng kanilang barangay. Tawagin na lang natin siya bilang Erlinda. Ang sabi ni Lolo, napakagandang babae raw nitong si Erlinda. Morena, balingkinita ng katawan, biniyayaan ng magandang hubog ng hinaharap at maamo ang muka. Mahahaba ang pilikmata nitong itim na itim ang kulay at maganda rin ang hugis ng kanyang natural na mapupulang labi. Kaya nga raw, nang mabalitaan ni Lolo ang tungkol sa hinalang yon ng kanyang mga kabaryo, ay hindi na yun pinagkaabalahang paniwalaan nung una. Sa isip-isip niya, marami lang talagang inggiterang chismosa sa kanilang lugar. Siguradong ginagawan lang nila ng kwento si Erlinda dahil sa inggit. Mula kasi nang dumating ito, halos lahat na yata ng kalalakihan sa kanilang baryo ay naaakit sa taglay niyang ganda. Pero wala naman daw ni isa sa kanila ang pinansin ni Erlinda. Nagsimula lang naman daw noon ang hinala ng mga tao tungkol kay Erlinda dahil sa pagkawala ng isang bata sa kanilang baryo. Huli kasi itong nakita ng kanyang mga kalaro na nag-iigib ng tubig sa poso na malapit lang sa bahay ng dalaga. Buong magdamag itong hinanap ng mga magulang at kaanak niya, pero hindi talaga nila siya nakita. Hanggang kinabukasan, natagpuan na lang nila itong nakasabit sa isang puno. 3 metro lang ang layo mula sa bahay ni Erlinda. Wakwak at halos nahahati sa gitna ang kanyang katawan mula sa liig nito hanggang sa kanyang tiyan. Nawawala na ang mga laman loob ng bata. Mula puso nito, atay, bato at kahit ang bituka nito'y tinangay ng kung sino man ang gumawa nun sa kanya. Butas din ang mata nito't nakalawit pa ang mga pinagputulan ng ugat at litid nun na isang indikasyong pinilit iyong dukutin. Noong una, gusto raw sana nilang maniwalang isang mabangis na hayop lang ang gumawa nun. Pero sa linis ng pagkakahiwa sa katawan ng batay, tila imposibleng ito nga ang nangyari. Bigla na lang nag-hysterical noon ang ina ng nasabing bata. Nakita niya kasing lumabas si Erlinda ng bahay nito para mag-igib ng tubig. At parang wala man lang daw itong pakialam na may natagpo ang bangkay malapit sa kanyang tirahan. Bukod dun, naging malaking usap-usapan din ang tungkol sa nakita nilang pasa sa braso ng dalaga na paramang yun ay kagat ng isang bata. Inakusahan ng ina ng bata si Erlinda bilang isang
aswang. Pinagbintangan niya itong pumatay sa kanyang anak na mariin namang itinanggi ng dalaga. Hindi raw siya aswang. Hindi raw siya ang pumatay sa inosenteng paslit na yun. Pero simula noon naging isang malaking bulong-bulungan na sa kanilang lugar ang tungkol sa di umano'y tunay na pagkatao ni Erlinda. Hanggang sa halos wala na raw ni isa mang kabaryo nila ang lumalapit man lang sa bahay nito, lalo na sa tuwing sasapit ang gabi. Sa tuwing makakasalubong daw ng mga taga-ron sa kanila si Erlinda, mas pinipili na lang nilang mag-iba ng direksyong daraanan. Halos lahat sila kinatakutan ng dalaga. Maliban na lang sa isa sa mga kabarkada ni na Lolo Jaime, si Donato. Malaki raw ang pagkagusto ng binatang ito kay Erlinda kahit noon pa. Kaya naman ayaw nitong maniwala sa balitang kumakalat sa kanilang baryo. Sa katunayan nga, mas natuwa pa ito sa nangyari dahil sa wakas daw ay wala na siyang magiging karibal pa sa dalaga. Masosolo na raw niya ang panliligaw dito at mas magiging malaki ang tsansan magustuhan siya nito. Hindi naman daw naging kaso kina Lolo ang tungkol doon dahil sila man ay duda pa rin kung totoo ba ang kumakalat na balitang iyon. O baka naman isa lang talaga yung walang basihang akusasyon. Iniisip nila na baka naman naghahanap lang talaga ng sisisihin ang mga magulang nung batang namatay. Kaya hinayaan nila si Donato sa patuloy nitong panliligaw sa dalaga. Hanggang isang araw, isang pangyayari ang lalong magpapasiklab ng hinalang ito kay Erlinda. Ang kwento ng lolo ko, nag-iinuman daw sila noon sa bahay ni Donato kasama ang nakatatanda nitong kapatid na si Edgar, pati na rin ang tatay ng mga ito. Bigla raw nagpaalam noon si Donato na aalis muna sandali dahil nakalimutan niyang may usapan nga raw pala sila ni Erlinda ngayong gabi. Pagkasabi pa lang noon ni Donato, hindi alam ni Lolo Jaime kung bakit parang bigla na lang daw siyang kinabahan. Dahil doon, sinubukan niyang pigilan si Donato. Iminungkahin niya na bukas na lang ito magpakita kay Erlinda dahil lumalalim na ang gabi. Pero ayaw daw talaga nitong makinig. Kanina pa raw siya hinihintay ng dalaga. Nahuhuli na nga raw siya sa oras ng usapan nila kaya talagang nagmamadali na itong lumabas ng bahay. Sinundan ni Lolo Jaime ng tingin ng kaibigan niya habang dumadaan ito sa gitna ng mga matataas na talahiban papunta doon sa direksyon ng bahay ng dalaga. Napahinga na lang daw ng malalim si Lolo. Ibabalik na raw sana niya ang atensyon niya sa inuman nang bigla na lang niyang makitang dinakit ng malaking ibon si Donato. Bigla siyang napatayo noon sa kinauupuan niya at kulang na lang ay lumuwa ang mata niya sa panlalaki. Kitang-kita niya yun. Hindi siya pwedeng magkamali. Di naman makapagsalita si Lolo Jaime sa nakita niya. Kinalabit na lang daw niya ng kinalabit si Edgar na noon ay tumatagay na sa tabi niya. Medyo nainis pa nga raw ito dahil mukha na nito ang tinatamaan ng kamay niya pero agad din itong napatayo sa kinauupuan nang makitang tinatangay na nga ng napakalaking ibong yun ang kanyang kapatid. Nag-echo sa buong paligid nila ang sigaw ni Donato pero wala na silang magawa. Nang tuluyan na itong mailayo ng kung anumang klaseng nilalang na yon na dumagit sa kanya. Nataranta si Lolo Jaime, Edgar, pati na rin ang tatay nitong si Mang Paldo. Lalo na magtanong si Lolo Jaime gamit ang nanghihinan niyang boses kung ano ang nilalang na dumagit kay Donato. Sigurado raw kasi siyang hindi yun isang ordinaryong ibon lang dahil kitang-kita niya kung gaano katulis ang dulo ng bawat butong nakausli sa hugpungan ng pakpak nito. Malaki rin ang kamay o paa nitong maihahalin tulad sa itsura ng paa ng manok. Kulay itim ang napakahaba at matulis nitong kuko na nakita niyang bumaon pangaraw sa laman ni Donato bago ito nilipad ng nilalang na yon. Wala raw silang ibang naisip na sagot ng mga sandaling yun kundi ito ay isang aswang.
Si Erlinda raw kaagad ang pumasok sa isip nilang tatlo ng mga oras na yon. Hindi ba't ito naman ang katatagpuin sana ni Donato? Napahawak si Edgar sa kanyang ulo na parabang sa paraang yun ay makakapiga siya ng sagot kung ano ang dapat nilang gawin ngayon. Galit na galit si Mang Paldo sa nangyari. Kailangan niya raw mailigtas ang kanyang anak. Dali-dali ay pumasok ito sa bahay nila at sa muling paglabas nito ay may daladala na itong tarik na ginagamit nitong panabas ng damo sa bukid. Nagmamadali itong naglakad papunta sa direksyong dinaanan ng aswang. Kaya namang ganun na lang din ang paghabol ni Lolo Jaime at Edgar noon sa matanda. Napadpad sila noon sa gitna ng gubat na malapit sa paanan ng bundok. Madilim ang paligid dahil halos hindi tagusan ng liwanag ng buwan ng lugar dulot na rin ng nagtataas ang puno. Wala silang maaninag, kaya naman si Mang Paldo ay pinili na lang magsisigaw. Panay ang tawag niya sa pangalan ni Donato, pati na rin ni Erlinda. Panay ang utos niya na ibalik na ron ito ang kanyang anak. Pero bigo silang hanapin ito ng gabing yun. Halos manlumo raw sina Lolo noon habang pabalik sila sa bahay. Dahil ilang oras na silang naghahanap, ay wala pa rin silang nakitang ni isa mang bakas ni Donato o ng aswang sa paligid. Ayaw nilang isipin pero malaki ang tsansang sa mga oras na yun ay patay na ang kanyang kaibigan. Umuwi raw si Lolo Jaime noon na patang-pata ang katawan. Sinalubong pa nga siya ng nanay niya at akmang pagagalitan dahil nakainom na naman siya. Pero bigla raw itong natigilan nang makita ang kanyang hitsura. Tinanong siya nito kung napano raw siya at mahiya mo siyang pinagsakluban ng langit at lupa. Hindi na raw naglihim pa si Lolo Jaime at sinabi na niya ang lahat ng nangyari noon sa kanyang ina. Kinabukasan, kalat na sa kanilang lugar ang tungkol sa nangyari kay Donato. Nabalitaan pang araw ni Lolo Jaime na may mga sumugod sa bahay ni Erlinda ng umagang yun para kumprontahin ito. Pero tulad ng naunang kaso ay mariin lang na itinanggi ni Erlinda ang paratang sa kanya. Wala raw siyang kinalaman sa nangyari kay Donato. Hindi rin daw totoo na may usapan silang magkikita ng binata kagabi dahil hindi naman daw siya pumayag na magpaligaw rito. Walang nagawa ang mga kabaryo nila noon kundi ang lubayan si Erlinda. Dahil wala naman talaga silang ebidensya. Hindi rin nila ito basta-basta pwedeng saktan dahil baka paglaon, sila pa ang makulong kung gagawin nila iyon. Pero alam ni Lolo Jaime ang totoo. Alam niyang nagsisinungaling si Erlinda dahil noong isang araw lang siya pa nga ang pinaghatid ni Donato ng bulaklak para sa dalaga. Mas malapit kasi ang bahay ni Lolo Jaime noon sa tinitirhan ni Erlinda, kaya ilang beses din siyang ginawang mensahero ng dalawang ito sa pagliligawan nila. Di mapakali si Lolo Jaime buong araw. Para siyang kitikiting nagpapalakad-lakad sa buong bahay nila. Halos hindi rin daw bumaba ang pagkakatayo ng mga balahibo niya sa buong katawan dahil sa kaba. Nag-iisip siya, paano kung totoo ngang aswang si Erlinda? Paano kung siya naman ang isunod nito dahil sa nalalaman niya? Mga bandang hating gabi nang makarinig si Lolo Jaime noon ng mga kaluskos sa labas ng kanyang kwarto. Bigla siyang napabalikwas ng bangon tapos nadampot daw niya agad yung itak ng tatay niya na inihanda niya sa kanyang kwarto bilang pandepensa kung sakaling ang sugurin sa bigla ng aswang. Nakiramdam siya sa paligid. Naririnig niya yung tunog ng kawad na ipinangkakawit niya sa bintana para hindi agad ito mabuksan. Parang may nagtatanggal daw nun mula sa pagkakakawit. Lalong hinigpitan ni Lolo Jaime ang hawak niya sa itak. Naramdaman niyang namamawis ang kamay niya sa kaba pero pinili niyang mas maging matapang.
Halos pigilin niya rin pati ang pagkurap niya, huwag lang mawaglit ang tingin niya sa bintana. At nang bigla itong bumukas, inamba na agad ni Lolo Jaime ang itak niya. Akma na sana niya iyong itataga nang bigla niyang makilala kung sino pala ang nagbukas ng bintana. Sina Edgar at Mang Paldo. Nagulat din ang mga ito. Ipinansalag pa nga ni Edgar ang dalawang kabay niya na akala mo hindi yun tatablan kung sakaling nataga niya nga sila. Nakaramdam ng pagkabwisit si Lolo Jaime sa dalawa, kaya pagalit siyang nagtanong kung bakit siya pinuntahan ng mga ito. Gabing-gabi na, tapos sa bintana pa nila naisipang tawagin si Lolo. Si Edgar ang sumagot sa tanong ni Lolo. Pabulong lang yun, parang ayaw nitong may makarinig sa kanya. Kanina raw kasi, nakita nilang naglalakad si Erlinda sa harap ng bahay ni na Lolo Jaime. Nakatingin daw ito doon mismo sa pintuan ng bahay nila na parabang may inaabangan itong lumabas. Kaya naisipan nilang sa bintana na lang siya tawagin. Bigla raw na pa-sign of the cross si Lolo noon, nagtayuan na naman ang kanyang mga balahibo at hindi niya raw alam kung maiihi o matatay siya sa takot. Yun na nga ba ang sinasabi niya? Mukhang siya na ang balak na isunod ni Erlinda. Sa kalagitnaan ng pag-uusap nilang yun, maya-maya ay bigla na lang silang nakarinig ng sunod-sunod na pagkahol ng aso. Tapos gumalaw-galaw din bigla yung mga sanga sa punong katapat lang ng kinatatayuan ni Edgar at Mang Paldo. Dahil doon dali-dali raw nag-una ng dalawa sa pagpasok sa kanyang kwarto, madaling-madali rin nilang isinara noon ang bintana. Maya-maya, nakakarinig na sila ng mga yabag ng tila naglalakad na tao sa bubong ng bahay ni na Lolo Jaime. Alam nilang binabantayan sila ng aswang ng gabing yun. Magdamag silang hindi natulog. Nagulat pa nga raw ang nanay ni Lolo Jaime nang makita nandoon ang mag-amang Edgar at Mang Paldo sa bahay nila kinabukasan. Ipinaliwanag naman ni Lolo Jaime sa nanay niya ang nangyayari. Ito ang nagsabing dapat ay lumapit na sila sa isang albularyo para naman makahanap sila ng mabisang pangontra sa aswang na humahabol sa kanila. Itinuro daw sila ng nanay ni Lolo Jaime noon sa isang tiyahin nito sa kabilang baryo. Nanggagamot kasi yun at marami raw itong alam tungkol sa aswang. Dali-dali namang nagpunta ang tatlo doon upang humingi ng tulong at hindi naman sila nabigo. Itim na asin na may orasyon, sanga ng puno ng kalamansi, buntot pagi at isang espesyal na langis ang nakuha nila mula sa tiyahin ng kanyang nanay. Lahat daw ito pangontra sa aswang. Hindi sila lalapitan nito kapag meron sila noon. Ang kailangan lang daw ay palagi nilang dala ang mga yun, lalong-lalo na yung langis na kumukulo raw kapag may malapit na aswang sa paligid. Bukod doon, hindi ka rin daw maaamoy ng aswang kapag meron kang ganon. Hapon na nang makauwi si na Lolo Jaime sa baryo nila. Ang buong akala daw niya noon, diretso na sila ng uwi. Pero wala raw siyang kaalam-alam na may iba palang balak ang mag-ama. Nagulat na lang daw siya nang bigla nila siyang pagtulungang hilain pauwi sa bahay ng mga ito. Sinubukan daw pumalag ni Lolo Jaime pero ayaw daw nila siyang bitiwan. Pagdating nila sa bahay ng mga ito, doon nila kinausap si Lolo. Pinipilit siya ng mag-ama na tulungan silang humanap ng ebidensyang makakapagpatunay na aswang nga si Erlinda. Hindi rin daw kasi sila agad na paniniwalaan ng mga kabaryo nila dahil nga kaanak nila ang biktimang si Donato. Baka isipin lang din ng mga kabaryo nila na naghahanap lang din sila ng sisisihin. Kailangan nila na magsisilbing witness kung sakali. At si Lolo Jaime lang ang alam nilang makakatulong sa kanila. Kailangan daw niya silang tulungan, lalo na tinahabol na rin naman siya ng aswang ngayon.
Walang nagawa si Lolo Jaime noon kundi ang pumayag sa gusto ng mag-ama. Inisip niya na lang na para sa kanya rin naman ang gagawin nila. Medyo maliwanag pa ang paligid nang magsimula silang baybayin ang daan papunta sa dulong bahagi ng kanilang baryo. Pero inabot din sila ng gabi dahil medyo malayo-layo pa nga yun kina Edgar. Nahalata yata ni Edgar na hindi na mapakali si Lolo Jaime habang papalapit sila ng papalapit sa bahay ni Erlinda. Panay na kasi ang lingon niya sa likuran pati na rin sa ibabaw ng mga ulunan nila. At sobrang dahan-dahan siya kung maglakad kaya nilingon siya nito. Sabi ni Edgar wag daw masyadong mag-alala si Lolo dahil meron naman silang dalang pangontra para sa aswang. Hindi nito basta-basta maaamoy o mapapansin man lang ang presensya nila. Isa pa, bago pa lang nagsisimulang dumilim ang langit. Tulad ng sinabi sa kanila ng albularyong nilapitan nila kanina, malamang ay naghahanda pa lang itong magpalit ng anyo bago ito maghanap ng susunod niyang biktima ngayong araw. Nilakasan na lang ni Lolo Jaime ang loob niya hanggang sa makarating na nga sila doon sa likod ng bahay ni Erlinda. Doon nila napiling dumaan. Pero agad silang nagsisi nang makita nilang nakabukas pala ang malaking bintana ni Erlinda sa bandang yun at kitang-kita nila ang dalaga sa loob. Wala itong isamang suot na saplot kaya nalantad sa kanila ang napakagandang hubog ng kanyang katawan. Kitang-kita nilang tatlo na hinahaplos ni Erlinda ang kanyang sarili gamit ang isang botelya ng animo langis na ipinapahid nito sa kanyang buong katawan. Buti na lang nakatalikod ito sa bintana habang ginagawa niya yun, kaya hindi sila nito nakita. Pinanood nila si Erlinda habang patuloy pa rin ito sa ginagawang pagpapahid ng langis sa kanyang katawan. Habang pumupwesto sila isa-isa ng tahimik doon sa ilalim ng bintana kung saan hindi sila mapapansin ng dalaga. Kaya lang, paglapit nila sa bintanang yun, halos sabay-sabay silang napatakip sa mga ilong nila. Napakunot din ng matindi ang kanilang mukha dahil sa mabahong amoy na tila nanggagaling dun sa loob ng bahay ni Erlinda. Amoy bulok yun na hindi maintindihan. Parang bumaliktad daw biglang sikmura ni Lolo Jaime kaya hindi niya napigilang mapaduwak. Gumawa ng ingay ang pagduwak niya, dahilan para maalerto si Erlinda at sumilip sa bintana. Halos hindi tuloy huminga sina Lolo Jaime, Edgar at Mang Paldo habang nagpapalinga-linga sa paligid ng dalaga. Buti na lang talaga at may silong ang bahay nito kaya agad silang nakapagtago doon at hindi sila nito napansin. Sakalang parang nawala ang pagiging alerto ni Erlinda noong may humuning uwak sa di kalayuan. Mukhang inisip nitong yun lang din ang narinig niyang ingay kanina. Kaya tumalikod na ulit ito at bumalik sa ginagawa. Pero bago tuluyang tumalikod noon si Erlinda, pumatak muna sa botelyang hawak nito ang langis na ipinamamahid niya sa kanyang katawan. Pumatak yun dun mismo sa braso ni Edgar. Wala sa loob na inilapit bigla ni Edgar sa ilong niya ang likidong pumatak mula dun sa bote ni Erlinda. At ganun na lang ang pag-iikot ng mata niya nang malaman niyang doon pala nagmumula ang mabahong amoy na kanina pa nila nalalanghap. Mahinang napatanong tuloy si Lolo Jaime noon kung anong klaseng langis ba yung ipinamamahid ni Erlinda at napakabaho naman nun. Wala naman siyang nakuhang sagot dahil hindi rin naman yun alam ng mga kasama niya. Bumalik sila sa pagsilip sa bahay ni Erlinda mula sa maliit na siwang ng dingding nito sa bandang ilalim lang ng bintana. Pero talagang kinilabutan na sila ng husto dahil sa pagkakataong yun. Nakita na nilang tila tuluyan na ngang nagpapalit ng anyo si Erlinda. Tama ang hinala nila.
Aswang nga ang bagong lipat na dalaga. Nagsimulang mangitim ang buong katawan ni Erlinda. Pagkatapos ay parang hayop nang bigla itong tinubuan ng makakapal, tuyot at itim na mga balahibo. Bigla rin nagkaroon ng butas ang magkabilang bahagi ng likuran niya at maya-maya pa lumabas mula ro ng dalawang malalaki at nakapandidiring pakpak na meron ding matutulis na buto na tila nagsisilbi nitong pampatibay. Kitang-kita rin mula sa manipis na balat noon yung maitim na ugat na dumadaloy hanggang sa kanyang katawan. Kitang-kita rin nila na kinuhang muli ni Erlinda yung botelyang pinaglalagyan niya ng mabahong langis. Pagkatapos ay muli niya itong pinuno ng laman gamit ang sarili niya palang laway. Naramdaman daw bigla ni Lolo Jaime noon ang panginginig ng katawan niya sa takot na nagmula dun sa talampakan niya, paakyat sa tuhod hanggang sa kanyang katawan. Mabuti na lang at ng mga sandaling yun ay nagawa niyang pigilan ang sarili na gumawa ng ingay. Pero sa pagkakataong ito, tila hindi naman naging handa si Edgar sa takot na lumukob sa kanya at para itong nawala sa sarili. Bigla na lang itong kumaripas ng takbo palayo sa bahay ni Erlinda, dahilan upang makuha nito ang atensyon ng aswang. Nagpanik sina Lolo at Mang Paldo dahil sigurado silang hahabulin ni Erlinda si Edgar at malaki ang tsansang abutan niya ito dahil sa bilis ng kanyang paglipad. Di na raw nakapag-isip pa noon si Lolo Jaime at basta na lang niyang hinugot ang karit na nakasuksok sa tatangnang nakasabit sa likod ni Mang Paldo. At paglawit pa lang ng ulo ng aswang ay ginamit niya yun bilang panglaslas sa leeg nito. Biglang humiyaw ng pagkalakas-lakas ang aswang dahil sa ginawa ni Lolo Jaime. Pero kasabay doon ay nabawi niya biglang karit na nakabaon at nakakawit pa rin noon sa leeg ng aswang, dahilan upang madala ng kanyang hawak na armas ang isang bahagi ng leeg ni Erlinda na mistulang maliit at malambot na tubong tila gawa sa makapal na balat. Ang esophagus ng aswang. Humalo sa umaalingasaw na baho ng tila nabubulok na katawan ni Erlinda ang metalikong amoy na nagmumula sa kanyang itim na dugo na sumisirit mula sa sugatan niyang leeg. Sumiyap-siyap siya bilang tanda ng paghahabol niya ng hininga at gumawa rin siya ng tunog na para siyang nabibilaukan kasabay ng pagsubok niyang makapagsalita. Dakot-dakot ni Erlinda ang leeg niya na parabang sa paraang yun ay mapipigilan niya ang pagsirit ng sarili niyang dugo. Pero sa bawat paghahabol niya ng hininga ay lalo siyang nahihirapan dahil mas lalo pang ang bumubulwak yun. Lumapas mula sa pinagtataguan nila sina Lolo Jaime nang makita ang nakakaawang kalagayan ng aswang na ngayon ay nakasabit na sa bintana at hindi man lang din magawang ikampay ang sarili niyang leeg. Nakaramdam pa nga si Lolo Jaime ng pangingilabot nang ibalik niya ang tingin sa hawak niyang karit kung saan naroon at naiwan pa rin nakasabit ang esophagus ng aswang. Pero sa kalagitnaan ng pagtitig ni Lolo Jaime ron, bigla na lang napabaling ang atensyon niya sa isang kumikislap na bagay sa lupa. Doon lang sa bandang paanan niya, tinamaan kasi ito ng liwanag ng buwan. Tinitigan niya yung maigi at nalaman niyang isa pala yung kwintas. Pero bigla na lang nilukob ng matinding galit ang dibdib niya nang makilala niya ang hitsura noon. Kwintas yun ni Donato. Hindi siya pwedeng magkamali dahil siya mismo ang nagregalo nun sa kaibigan noong kaarawan nito. Isang kwintas na hindi kailanman hinubad ni Donato. Kaya naman sigurado siyang suot-suot nito yon ng araw na bigla na lang itong dagitin ng aswang. Galit na pinagmasdan ni na Lolo Jaime at Mang Paldo ang paghihirap ng kanina ay nakakatakot na halimaw. Nabaliktad na bigla ngayon ang kanilang sitwasyon. Akmang papasukin na sana nila Lolo Jaime noon si Erlinda sa kanyang bahay nang bigla na lang silang makarinig ng isang malakas na paghiyaw mula sa di kalayuan. Boses yun ni Edgar. Sabay silang napalingon ni Mang Paldo sa pinanggagalingan ng hiyaw na yon at halos takasan sila ng sariling katinuan nang makita nila si Edgar na ngayon ay patiwarik na binibiyabit ng isang mas malaki at mas nakapangingilabot na aswang.
bakas sa kanilang mga mukha ang gulat habang bumibilis ang pagdagundong ng kanilang dibdib. Lalo na nang makita nilang mas hinigpitan pa ng aswang ang pagkakahawak nito sa bukong-bukong ni Edgar gamit ang kanyang mga kamay na may kakaibang lakas na tila nagbabantang anumang oras ay papatayin niya ito. Nanginginig ang mga kamay ni Lolo Jaime habang kaharap ang napakalaking nilalang. Pero pinilit niyang itago ang kanyang takot. Ang buong akala niya ay si Erlinda lang ang tanging banta sa kanilang kaligtasan. Pero ngayon ay kaharap na niya ang isa pang halimaw na mukhang matagal na rin palang naninirahan sa kanilang lugar nang walang nakakaalam. Bigla tuloy siyang napaisip. Nagkamali ba sila sa pag-aakala kung sino ang tunay na may pananagutan sa mga kakilakilabot na nangyari sa kanilang baryo? Sino ba sa dalawang aswang na ito ang pumapatay? Sino sa kanila ang dumagit kay Donato? Hinigpitan niya ang kapit sa hawak niyang karit. Nagpalipat-lipat ang mga tingin niya sa pagitan ng kaibigang si Edgar at ng halimaw sa kanilang harapan. Bigla siyang kumilos. Tumakbo siya papasok sa bahay ni Erlinda at nang makarating siya sa loob ay dinakot niya ang ulo ng nanghihinang aswang. Pagkatapos ay iniamba sa liig nito ang talim ng kanyang hawak na panlaban. Mukhang ito ang ibig sabihin ng aswang. Gusto nitong ipagpalit nila ang kanya-kanya nilang bihag. Buhay ni Edgar kapalit ng buhay ni Erlinda. Hinila ni Lolo Jaime ang buhok ni Erlinda at kinalagkan ito palabas ng bahay. Kitang-kita niyang lalong tumalim ang ekspresyon ng lalaking aswang pero hindi naman ito nagtangkang gumawa pa ng hakbang na ikakapahamak ni Erlinda. Sa palagay daw ni Lolo Jaime, asawa ito ng kapitbahay nilang aswang kaya ganun na lang ang pag-aalala nito sa babae. Inilabas ni Lolo Jaime ang itim na asin sa kanyang bulsa ng mga sandaling yun at nagsimula siyang ipahid yon sa buo niyang katawan. Inutusan niya si Mang Paldo na ganun din ang gawin para hindi sila magawang lapitan ito oras na makipagpalitan na sila sa halimaw na ito. Sumunod naman ang matanda na nagmamadali pang ikinuskos sa kanyang balat ang asing ibinigay sa kanila ng albularyong kamag-anak ni Lolo Jaime. Pagkatapos nilang gawin ang mga seremonya nilang yun, binitiwan na ni Lolo Jaime ang buhok ni Erlinda. Pagkatapos ay pinaatras niya si Mang Paldo. Ganon din naman ang ginawa ng aswang. Inilapag niya si Edgar sa lupa at magkasabay na hinayaan nilang makatakbo papunta sa magkabilang direksyon ang mga ito. Dali-daling inilipad ng aswang na lalaki si Erlinda. Paglapit pa lang dito ng babae habang sina Lolo Jaime naman daw noon ay nagsimula ng magtatakbo pa uwi. Pinagpapahid din nila ng asin si Edgar sa balat nito kasabay ng kanilang pagtakbo. Hindi sila pwedeng makampante lalo na't naririnig pa rin naman nila ang malalakas na pagaspas ng pakpak sa himpapawid na parabang inaabangan lang ng mga halimaw na yun na makalingat sila. Dumating silang hingal na hingal sa bahay ni na Lolo Jaime kaya naman galit na galit daw noon ang nanay niya. Sa sobrang pag-aalala raw nito, tinawag na nito ang mga kamag-anak nila na ngayon ay nagsisimula ng maghanap sa kanya papunta doon sa may masukal na gubat malapit sa paanan ng bundok kung saan nakita ni na Lolo na dinala ng aswang si Donato nung araw na madagit ito. Halos panghinaan bigla ng loob si Lolo Jaime nang malaman niya yon. Inisip niyang baka pati ang mga ito ay mapahamak dahil sa gumagala pa ring aswang ng mga sandaling yun. Pero pinakalma naman siya ng nanay niya at sinaming hindi naman daw sumusugod basta-basta ang mga aswang lalo na kung ganong grupo-grupo ang mga taong naglalakad sa labas. May mga dala pa silang sulo, tulos, buntot pagi at iba pang pangontra sa aswang. Mabuti na lang at nagdilang anghel daw noon ang nanay ni Lolo Jaime. Wala naman daw napahamak pa ng gabing yun at nakabalik naman ng ligtas ang mga kaanak nila. Bagamat kani-kaniyang kwento ang mga ito tungkol sa mga senyales daw na meron ngang aswang na nagmamasid sa kanila sa paligid. May naririnig daw kasi silang mga tunog na parang gumagaralgal at kung minsan naman ay mistulang nasasakal daw ang lalamunan. Para daw itong nahihirapang huminga.
Parang naghihingalong aswang ang narinig nila. Di maiwasang magkatinginan ni Lolo Jaime, Edgar at Mang Paldo nang ganun ang klaseng paglalaraw ang sinabi sa kanila ng mga ito. Pagkatapos nun, saka lang sila nagkwento kung ano ba talaga ang tunay na nangyari sa kanila ng gabing yun. Kaya ngayon lang sila nakauwi. Manghang-mangha ang mga kamag-anak ni Lolo Jaime sa kanilang nalaman. Ang iba naman sa kanila ay kinilabutang malamang totoo nga ang balitang kumakalat tungkol kay Erlinda. Isa sa mga ito nagsabing sigurado raw siyang hindi natatagal ang aswang lalo't hanggang sa mga sandaling yun ay nakasabit pa rin sa karit na dala ni Lolo Jaime ang esophagus ng aswang. Mamamatay na raw ito at hindi na makakapanggulo pa sa kanilang baryo. Sigurado rin daw silang hindi na babalik rito ang asawa ni Erlinda dahil marami nang nakakaalam ng tungkol sa tunay nilang pagkakakilanlan. Ilang araw pa rin nag-abang noon sina Lolo Jaime sa muling pagbabalik ni Erlinda at ng asawa nito. Inaabangan nila ang paghihiganti ng dalawang aswang dahil ayon sa manggagamot na kamag-anak daw nila Lolo, ay bihira lang sa mga aswang ang hindi nagtatanim ng galit. Pero lumipas na ang ilang araw, linggo at buwan, ay hindi na talaga ito kailanman nagparamdam sa kanila hanggang sa tuluyan ng nakalimutan ng mga tao ang tungkol dito. Pagkalipas daw ng isang taon, umalis sa lugar nila ang mag-amang Edgar at Mang Paldo at lumipat sila sa ibang lugar para makalimutan ang masalimuot na nangyari sa kapamilya nilang si Donato. Samantalang si Lolo Jaime naman daw noon ay naiwan sa kanilang baryo na dala-dala pa rin ang alaala ng nangyari. Sa kanya kasi iniwan ng mag-ama ang patunay na nangyari nga sa kanila ang engkwentrong yun laban sa aswang. Ang karit na ginamit niya noong panggilit sa leeg ni Erlinda, pati na rin ang esophagus nitong pinatuyo nila at inilagay sa isang jewelry box na parang isa iyong napakahalagang alahas. Lumipas ang mga taon pero nanatili sa pangangalaga ni Lolo Jaime ang mga bagay na yon hanggang sa makapag-asawa siya at magkaroon ng sariling pamilya. Nang isilang daw ni Lola ang panganay nila ni Lolo Jaime, saka pa lang daw nagdesisyon ng lolo ko na itago na ng permanente ang mga nakakapangilabot na bagay na yon. Ibinaon daw ni Lolo Jaime sa likod bahay nila yung karit, pati na rin ang esophagus ng aswang na nasa jewelry box. Ang buong akala nila raw kasi talaga, hinding-hindi na mauulit pa ang karanasan niyang yon sa aswang. Pero nagkamali pala siya. Nang ipagbuntis daw kasi ni Lola ang kanilang bunso na walang iba kundi ang tatay ko, doon na sila muling nakaramdam ng panggagambala ng aswang. Malapit na raw ang araw ng panganganak ni Lola noon kaya hilig na hilig niyang maglakad-lakad tuwing hapon para hindi naman siya mahirapan sa panganganak. Kaya lang isang araw, habang naglalakad sa pauwi sa amin, meron daw isang babaeng humarang sa daraanan niya at masamang-masama ang titig nito sa kanya. Nanlilisik ang mata, parang kulang na lang daw ay lamunin siya nito ng buhay. Pero ang mas ikinagulat daw ni Lola noon ay nang mapadako ang tingin niya sa leeg ng babae at makita niyang may maliit na butas doon na sa gitna ay may malaking pahiwang peklat. Bigla raw napasigaw noon si Lola kaya dali-dali ring nagtatakbo si Lola palabas ng bahay. Doon pa nga raw siya dumaan noon sa bintana dahil mas malapit yun sa pwesto ni Lola. Pagkakita naman ng babae kay Lolo, bigla na lang itong kumaripas ng takbo palayo na walang lingon-lingon. Pero huli na para itago pa nito ang kanyang muka. Nakita na yon ni Lolo at sigurado siyang si Erlinda yon. Wala raw ipinagbago ang itsura nito. Parang hindi ito tumanda pero hindi yun ang pinagtataka ni Lolo Jaime kundi paano nito nagawang mabuhay ng ganun katagal
na walang dinadaanan ang kanyang mga pagkain. Dahil sa sobrang pag-aalalang baka may mangyaring masama kay Lola, dinala ni Lolo Jaime si Lola dun sa manggagamot na kamag-anak ng nanay niya. Bagamat matanda na ito ay matalas pa rin naman ng kanyang memorya. Tinanong ni Lolo Jaime sa matanda kung ano ang nangyayari at paano nga nagawang mabuhay ng aswang na wala ang esophagus niya. Tinawanan daw ng manggagamot si Lolo Jaime. Ibinalik din ito sa kanya ang tanong, paano raw sa tingin niya nabubuhay ang mga manananggal kahit nawala na ang kalahati ng katawan nito? Isa pa, mahaba naman ang dila ni Erlinda, kaya kahit na anong laki ng pagkain ay magagawa nito yung itulak sa kanyang sikmura. Biglang nanlaki ang mata ni Lolo Jaime. Tama, aswang si Erlinda, kaya hindi nakapagtatakang may kakayahan itong mabuhay kahit kulang ang parte ng kanyang katawan. Kahit ako, natakot nang ikwento sa akin ito ni Lolo. Nung araw na manganganak na raw si Lola sa tatay ko, maaga pa lang daw nakakarinig na sila ng mga pagaspas ng pakpak sa labas. Iba ang lakas nun, parang nagpapahiwatig na ito na ang pagkakataong gagantihan niya ang lolo ko. Sa bawat pagaspas, siyang paghilab din daw ng tiyan ni Lola. Hindi raw maipinta ang mukha nito dahil para siyang malalagutan ng hininga sa sobrang sakit nun. Halos hindi na raw alam ni Lolo ang gagawin. Sa sobrang galit niya, lumabas siya ng bahay na may daladalang itak at hinamon niyang lumapit sa kanya si Erlinda. Pero hindi raw ito lumapit. Bagkus nakita niyang lumilipad-lipad ito ng sobrang bilis paikot sa kanilang bahay. Lalo raw napikon si Lolo kaya padabog siyang nagpunta sa likod ng bahay nila tapos hinukay niya yung karit na itinanim niya noon pati na rin yung jewelry box na pinaglagyan niya ng esophagus ni Erlinda. Nang ilabas niya ang mga yun sa ilalim ng lupa, bigla na lang lumapag si Erlinda sa di kalayuan. Nanlaki raw ang mata nito at nanginig ang katawan. Para bang bigla nitong naalala kung paanong muntik na siyang mamatay nang gilitan siya ni Lolo Jaime noon gamit ang matalas na karit. Binuksan niya pa nga yung jewelry box sa harap ng aswang at pinakita niya rito kung paano niya yung dinurog gamit lang ang kamay niya. Sa sobrang tagal daw kasi ng pagkakapreserve ng esophagus na yun, halos nadudurog na ito kahit sa magaang paghawak lang. Ginawa yun ni Lolo para takutin si Erlinda at nagtagumpay naman siya. Unti-unting napahakbang ng paatras si Erlinda. Sinapo at kinapa niya ang kanyang butas na leeg. Pagkatapos nung ay bigla na lang itong nagtatakbo palayo bago siya lumipad. Nang mawala si Erlinda sa paningin niya, dun lang napaluhod si Lolo sa lupa. Hindi na niya kayang pigilan ang panginig ng tuhod niya. Para na raw siyang maiihinon sa takot. Sa totoo lang. Lumipas na ang panahon pero ang takot niya sa aswang hindi talaga nawala. Parang ang nadagdagan pa yun. Matagal din daw kasi talaga bago nakalimutan ni Lolo Jaime ang nangyari. Ang pagkamatay ni Donato, pati na rin ang mismong nakapangingilabot na inkwentro nila sa aswang na nagdala sa kanila noon sa bingit ng kamatayan. Lahat ng yun, malaki ang naging impact kay Lolo Jaime. Nakapanganak naman ng maayos si Lola pagkatapos noon. Kaya nga ngayon ay nagkikwento ako sa inyo. Mabuti na lang, magaling magpanggap si Lolo Jaime dahil kung nagkataon sigurong nakita o natunugan ni Erlinda na naduduwag siya at hindi totoo ang tapang na ipinapakita niya noon, baka may nangyari ng masama kay Lola at sa tatay ko. At baka hindi ako ipinanganak sa mundong ito. Yun na raw ang huling naging pagpaparamdam ni Erlinda kay Lolo Jaime, mga kasityo. Pagkatapos nun, naging normal naman na ulit ang buhay niya hanggang sa pumanaw siya. Dala na rin ng katandaan. Noon lamang pong 1 buwan. Condolence po
sa pamilya ninyo. Pero nang ikwento sa akin ni Lolo ang tungkol dito, Sir Jupiter, hindi ko na naiwasang isipin. Sa tingin niyo ba hanggang ngayon, buhay pa rin si Erlinda? Natatakot kasi ako minsan, lalo na kapag nakakarinig ako ng malalakas na kalabog sa bubungan ng bahay namin. Baka kasi mamaya niyan, ngayong wala na ang lolo ko, kami naman ang balikan ng aswang. Pero kung sakali mangyari nga ang ganon, ano kayang magandang gawing pangontra ang pwede kong ipanlaban sa kanya? Uubra pa kaya sa mga aswang sa panahong ito ang makalumang mga pamamaraang nakasanayan na natin noon? Comment naman kayo kung sakali mang ma-feature ng Sitio Pangil ang kwento kong ito. Anyway, maraming salamat po sa team na bumubuo sa Sitio Pangil para sa pagtanggap nyo sa kwento kong ito. Bago kasi mamatay ang lolo ko, narinig kong nakikinig siya noon ng mga kwentong aswang dito sa channel nyo. At halata kong nag-i-enjoy siya. Kaya nga hinintay ko munang makababang luksa bago ako nagdesisyong ipadala ang kwento niya rito sa inyong channel. Sana ay magustuhan niyo rin ito. Pero bago ko tapusin ang sulat kong ito, gusto ko lang sanang bigyan ng mensahe ang aking lolo. Lo, kung nasaan ka man ngayon, sana ay masaya ka na. Nawa ay naalis na lahat ng takot at pangambang naramdaman mo nung nandito ka pa sa lupa. Mahal na mahal ka namin at salamat sa mga kwento mong talagang kinaaliwan naming magpipinsan noong kami ay mga bata pa. Rest in peace po, Lolo. Hanggang dito na lang at magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Kaloy. Isa po akong 41 anyos na tricycle driver ngayon dito sa Binangonan. Pero ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari noong ako'y mapadpad sa lugar ng kababata kong si Hermie sa Palawan. Tagaroon pala ang napangasawa ni Hermie habang ako naman ay napadpad lang dati doon dahil nagsa-sideline din ako bilang construction worker at nakakuha kami roon ng kontrata. Aksidente lang ang muling pagkikita namin noon ni Hermie. Nagkataon kasing bayaw niya pala ang may-ari ng 2-story house na ipinapagawa sa amin noon. Nagkita kami dahil yung bahay na tinutuluyan ni Hermie at ng asawa niya ay katabi lang ng site namin. Tuwang-tuwa pa nga kami nang magkita kami ulit. Long time no see, paring Kaloy. Oo nga, pre. Akalain mong dito pa pala tayo ulit magkikita. Tagal mo rin kasing hindi umuwi sa atin. Medyo busy, pare. Alam mo na, medyo sinuwerte ako sa negosyo rito eh. Ikaw, kumusta? Naks, mukhang big time ko, no? Samantalang ako, heto. Mag-isa na sa buhay. Wala na si tatay eh. Ang totoo, sumasideline lang akong construction worker. Pagkatapos nito, ewan ko kung saan na naman ako maghahanap ng trabaho. Napabuntong hininga pa ako habang kinikwento kay paring Hermie ang masaklap na kalagayan ko ng mga panahong yun. Mabilis namang bumakas ang awa sa mukha niya. Naku pre, huwag kang mag-alala. Di ba marunong kang mag-tricycle? Yan kasi negosyo ko. May isa pa akong tricycle na bakante dyan. Baka gusto mong ibiyahe. Hindi ko na tinanggihan pa ang alok sa akin ng kaibigan kong si Hermie noon, Sir Jupiter. Bukod pa ron, sinabi rin niya na welcome akong makituloy muna sa kanila hanggat wala akong naiipong pang-upa. Bakante naman daw kasi yung isang kwarto nila sa bahay, kaya pwede akong doon muna tumuloy. Wala rin namang kaso sa misis ni Hermie, kaya tinanggap ko na rin. Pagkatapos ho ng ginagawa namin sa bayaw niya ay nagsimula na rin akong
mamasada ng tricycle. Yun nga lang ho, simula nang tumira ako kina Hermie, wala na yatang araw na hindi ako lasing. Dahil napakahilig uminom ni Hermie ng alak. Sobrang hilig din ho niyang kumain ng iba't ibang klase ng exotic foods na natutunan daw niya sa kanyang biyenan. Madalas pa nga kaming dumayo noon sa ibang lugar para lang manghuli ng kung ano-anong insekto o hayop basta pwedeng gawing lamang tiyan. Hanggang sa sumapit ang fiesta sa barangay ni na Hermie. Umaga pa lang ng araw na yun, inaya niya na akong manghuli ng mga paniki doon sa may kuwebang malapit lang naman sa kanila. Medyo masukal nga lang ang daraanan bago makarating doon. Pero sumama pa rin ako dahil nahiya akong tumanggi. Mga paniki naman daw ang balak ipatikim sa akin ni Hermie. Sige lang ako ng sige dahil hindi naman ako maarte sa pagkain. Isa pa, masasarap naman talaga ang ipinapatikim niya sa akin, lalo't magaling magluto ang asawa niyang si Rosalie. Ang laki nitong nahuli natin, pre. Buti nakuha pa natin to kahit gabi na. Oo nga eh. Paniguradong ang sarap nito. Malaman eh. Naku! Pag natikman mo to, pre, makakalimutan mo ang pangalan mo. Tamang-tama't isasama raw ng bayaw ko ang mga kaibigan niya galing sa kabilang barangay. Pati tikimin ko rin sila nito. Hindi ko maialis ang tingin ko sa napakalaking paniking nahuli ni Hermie. Noon lang kasi ako nakakita ng ganun kalaking paniki na medyo nakakatakot pala ang hitsura kong tititigan. Ang totoo, pauwi na sana kami nang makasalubong namin sa daan ang paniki na yun. Buti na lang at sharpshooter ang kaibigan ko. Mukhang sanay na sanay nang gumamit ng baril. Kaya nahuli pa rin namin iyon. Maya-maya pa nagdatingan na ang mga hinihintay na bisita ni Hermie. Mga kaibigan daw ito ng bayaw niya na puro taga-kabilang barangay na gustong makipamiesta. Siyempre, hindi nagtagal ay nagkayayaan na kaming mag-inuman. Pero noong medyo nasa kalagitnaan na ng inuman ay medyo mayabang na ang dating ni Hermie. Ganon naman kasi talaga siya kapag nakakainom, lalo na kapag may kaharap na ibang tao. Mahilig siyang bumida sa kwentuhan. Kaya nga natatandaan kong madalas kaming mapaaway ni Hermie noong mga bata pa kami. Naalala ko pa, habang nagkwekwentuhan kami noon ay biglang may napadaang pusa sa harapan namin. Napakalaki rin kasi ng pusang yun, kaya hindi pwedeng hindi mo ito mapapansin. Kaya naman nang matuon doon ang atensyon ni Hermie, ay agad siyang nagsalita. Alam niyo ba, pre? Tagal ko na rin gustong makatikim noon ng pusa eh. Nakatikim na kasi ako ng aso, ahas, musang, unggoy at kung ano-ano pa. Pero wag muna yan dahil may pinaluto ako ngayon sa misis ko na siguradong magugustuhan nyo. Nako, pusa? Parang nakakadiri naman yun, bayaw. Medyo naduduwak pa ang bayaw ni Hermie habang nakatingin doon sa matabang pusa na nakatingin lang sa amin. Sinigundahan din naman ito ng isa pang kainuman namin na nagpakilala bilang Jose. Oo nga. Saka, mag-iingat kayo mga pre sa panghuhuli at pagkain ng exotic foods. Baka kasi iba ang matsyempohan nyo. Napakunot agad ang noo ko sa sinabi niya. Ibig mong sabihin, parang Jose? Pero hindi pa man nakakasagot si Jose ay tinapik na ng bayaw ni Hermie ang balikat ko.
Bali-balita kasi doon sa barangay nila na makailang beses daw may nakakita ng aswang na nagpapanggap na ibon o di kaya paniki. Ewan ko ba? Parang uso na naman ang mga ganyang kwento ngayon. Bago pa ako makapag-react, bigla namang humagalpak ng tawa si Hermie. Mangiyak-ngiyak siya sa katatawa habang nakahawak pa sa tiyan niya. Aswang? Sus, walang aswang-aswang sa akin mga pre. Kapag nakakita ako ng aswang, kainin ko pa sila eh. Aba, tamang-tamat, hindi ba ako nakakatikim ng ganon ka-exotic na putahe? Kitang-kita kong medyo napangiwi at nagsalubong ng bahagya ang mga kilay ni Jose. Sa wari ko ba'y parang nainis siya sa sinabi ni Hermie. Pero hindi na lang niya ito pinapahalata dahil wala siya sa kanilang lugar. Ako naman nagpapaalala lang. Wala namang mawawala kung susunod tayo. Malay niyo, baka ikapahamak niyo pa yung ginagawa niyo. Mga hayop pa rin kasi yan saka hindi naman sila dapat kinakain. Pero tinawanan lang ulit ni Hermie ang sinabi ni Jose. Masyado ka lang OA pare. Hindi totoo yung aswang-aswang na yan. Pero kung totoo man, walang magiging panamayan sa mga manginginom dahil baka sila pa ang pulutanin namin. Natahimik na lang tuloy si Jose sa muling hirit ni Hermie. Kahit ako medyo napangiwi na sa asta ng kaibigan ko. Maya-maya pa napansin kong nasa labas na pala ng bahay si Rosalie at kausap ang isang kapitbahay nila. Mukhang nagsisismisan na naman ang mga yon. Pare, di ba buntis ang asawa mo? Nasa labas pa. O wala man lang pandong sa ulo. Itinuro ko si Rosalie kay Hermie na agad namang lumingon sa asawa niya. Honey, nakikipagchismisan ka na naman dyan Luto na ba yung pampulutan namin? Sumagot naman si Rosalie. Oo. Ihahain ko na ba? Abay, siyempre, hain mo na rito yan at nang matikman na namin. Matapos ihain ni Rosalie sa amin ang inihaw na paniki, nakita kong ganoon na lang ang panlalaki ng mga mata ni Jose. Napatayo siya, pagkatapos ay unti-unting nagtagis ang bagang niya. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya at bigla na lang niyang tinadyakan yung mesa namin kaya biglang tumapon yung mga iniinom naming alak, pati na rin ang bagong hain naming pulutan. Abat, ano problema mo, pre? Asar na asar si Hermie dahil sa ginawa ni Jose. Akmang susugurin niya pa ito kung hindi lang namin siya napigilan ng bayaw niya. Mabilis na lang naming pinauwi si Jose at nanghingi kami ng pasensya. Kahit na ang totoo ay hindi talaga namin alam kung bakit siya nagalit. Ipinagpalagay ko na lang na napikon siya dahil sa kayabangan ni Hermie. Pero pagkatapos nun, Sir Jupiter, ay kakaibang mga pangyayari na ang naranasan naming tatlo, nina Hermie at Rosalie. Eksaktong 3 araw pagkatapos ng fiesta ay binulabog kami ng sandamakmak na pusa sa bubong sa kalagitnaan ng hating gabi. Nalimpungatan ako sa sobrang lakas ng mga kalabog at ingay na ginagawa ng mga ito doon. Kaya naman naisipan ko silang labasin. Pero ganun na lang ang gulat ko nang makita kong may higit 20 yata ang mga pusa sa bubungan.
Nang makita nila ako'y sabay-sabay pa akong nilingon ng mga ito. Medyo kinilabutan ako noon kaya mabilis ulit akong pumasok sa loob ng bahay at bumalik na lang sa pagtulog. Kaya lang ay makailang ulit pa yung nangyari sa loob ng ilang linggo. Ang buntis na si Rosalie ay hilig na hilig pamanding umistambay doon sa tabi ng malaking bintana sa second floor ng kanilang bahay. Bukas na bukas pa man din ito palagi dahil gusto raw ni Rosalie na pumapasok sa loob ng kwarto nila ang hangin. Doon pa sila madalas maglaro ng baraha ng mga kumare niya. Gusto ko sana siyang sitahin pero wala naman ako sa posisyon. Lalo na't hindi naman naniniwala noon ang mag-asawa sa mga pamahiin o sa kasabihan ng matatanda. 8 buwan na pamandin ang tiyan ni Rosalie noon. Lalo pang ang nadagdagan noon ang pagkabahala ko dahil napapansin ko na sa tuwing nasa tabi ng bintana si Rosalie ay hindi nawawalan ng mga pusa sa bubungan ng bahay nila. Kaya hindi na rin ako nakapagpigil. Parang Hermie, hindi sa nakikialam ako kaya lang medyo nag-aalala ako dyan sa asawa mo, pre. Lagi nasa labas eh. O kaya nandoon sa tabi ng malaking bintana kahit gabing-gabi na. Medyo maselan na ang pagbubuntis niyan. Kasi malapit ng mga anak. Saka, baka mapangamuyan ng aswang yan. Pero imbis na makinig ay tinawanan lang ako ni Hermie sa sinabi kong yun. Huwag kang nagpapaniwala sa mga ganyan, pre. Sa panahong to, wala na yung aswang-aswang na yan. Sabi niya pa. Kaya simula nun, ay hindi na ulit ako nagsalita patungkol doon. Pero mga ilang araw lang ang nakalipas, kauuwi lang namin ni paring Hermie noon galing sa pakikipag-inuman sa kapitbahay nang maabutan namin si Rosalie na namimilipit sa salas ng kanilang bahay. Dali-dali kaming humangos para alalayan si Rosalie pero nakita naming dinudugo na siya. Kaloy, pakistart ng tricycle mo, dalhin na natin si Rosalie sa ospital. Agad naman akong sumunod sa sinabi ni Hermie. Pero paglabas ko ng bahay ay nagulat na naman ako dahil hinarang ako ng pagkadami-daming pusa. Gusto ko sanang tumakbo ulit pabalik sa loob ng bahay. Pero narinig kong dumaing na naman si Rosalie kaya tiniis ko na lang ang naramdaman kong takot at ini-start ko na ang makina ng tricycle. Pero hindi lang yun ang naranasan namin ng gabing yun. Sa kalagitnaan ng biyahe namin papuntang ospital ay halos manlaki ang ulo ko nang makita kong sinusundan kami ng isang napakalaking paniki. Sa palagay ko parang kasing laki na yun ng isang bata. Kaya talagang nang tayuan kaagad ang balahibo ko, lalo na nang dumapo ito sa bubong ng tricycle ko at tinitingan ako ng masama. Hanggang sa makarating na kami sa ospital. Kahit nga ho yung ibang taong nasa labas ng ospital ng gabing yun ay nagulat din nang makita nila ang napakalaking paniki na agad din namang lumipad palayo pagkahinto ko ng tricycle. Sa kasamaang palad ho, Sir Jupiter, ay nakunan si Rosalie. Nang ipinanganak niya ang batang ipinagbubuntis niya ay ganun na lang ho ang gulat ng doktor nang makitang bukas na bukas ho ang dibdib ng bata. Butas din ang ulo nito at ang sabi ay hindi raw ho buo ang utak. Talagang natuliro kaming pareho ni Hermie noon, Sir Jupiter. Hindi ko maiwasang isipin na talagang inaswang si Rosalie dahil na rin sa mga senyales na nakita at naranasan ko mismo sa bahay nila.
Matapos ang halos 2 linggong pananatili ni Rosalie sa ospital ay iniuwi na rin namin siya ni paring Hermie. Pero hindi pa rin talaga tapos ang kakaibang karanasan namin noon, Sir Jupiter. Dahil nasa bukana pa lang kami ng pintuan ng bahay, ay tumambad na sa amin ang napakarami na namang mga pusa na nandoon sa loob ng bahay nila. Yung isang pusa ho, Sir Jupiter, na pinakamalaki sa lahat. Bigla ho itong naglakad papalapit sa pwesto ng mag-asawa. Tapos inilapag niya sa tapat nila yung kagat-kagat niyang makapal na tali. Halos masuka ako, Sir Jupiter, nang ma-realize namin ni na Hermie at Rosalie kung ano yun. Pusod ho yun ng bata. Gulat na gulat talaga kami. Para bang ginawa nilang ebidensya ang pusod na yun bilang patunay na totoo nga sila. Bigla na lang hong napasigaw si Hermie sa galit at pagkatapos ay dinampot niya yung itak na nandoon lang sa bukana ng kusina nila. Hinabol niya ho yung pusa na nagpulasan kasabay ng iba pa nitong kasama. Pero naabutan ho ni Hermie yung pusang may dalang pusod at nataga niya ito sa may bandang balikat. Pero bigla na lang ho itong nakatakbo ng pagkabilis-bilis at nagtago sa likod ng puno ng nyog. Nang tingnan ho namin ni Hermie doon ang pusa ay wala na ito. Pero nakita naming may napakalaking paniki na lumilipad palayo sa amin. Doon, Sir Jupiter, sigurado na ako na hindi lang basta paniki at mga pusa ang dumadalaw kay Rosalie. At may hinala ho ako kung sino ang may pasimuno nito. Bumalik sa alaala ko ang reaksyon ni Jose nang makita nito ang inilutong paniki ni Rosalie. Yung malaking paniki na nahuli namin ni Hermie nung fiesta. Pakiramdam ko, Sir Jupiter, aswang si Jose. At malamang sa malamang ay aswang din ang paniking inihaw namin nung gabing yun. Malakas ang kutob ko na kamag-anak niya yun. Kaya naman ginantihan nila ang mag-asawa at binawian din nila ng buhay ang magiging anak ng mga ito. Sinabi ko ho kay Hermie ang tungkol doon at kumbinsido rin siyang ganun nga ang nangyari. Dapat hanapin natin ang lintik na huseng yan, paring Kaloy. Kapag napatunayan kung aswang nga siya, lintik lang ang walang ganti sa ginawa nila sa anak at asawa ko. Ganun nga ho ang ginawa namin, Sir Jupiter. Pinuntahan namin sa kabilang barangay ang tinitirhan ni Jose at nagtanong-tanong kami kung nasaan na ba ito. Naku, mga iho. Wala na rito sina Jose sa kayong mga kasama niya sa bahay. Sabay-sabay na silang umuwi na Antique. Napaaway kasi yata si Jose. Noong isang gabi kasi umuwi siyang may sugat. Hindi ko alam kung nasaksak ba, pero malaki ang tama niya sa balikat. Sabi pa sa amin ng landlady sa inuupahang apartment ni Jose at ng mga kamag-anak niya. Doon po ay lalo talagang lumakas ang kutob ko na si Jose talaga ang pusa at paniking nagdala ng pusod ng bata sa bahay ni na Hermie. Ito ang umaswang kay Rosalie, kaya nawala ang batang ipinagbubuntis nito. Grabing takot ho ang inabot ko noon, Sir Jupiter. Halos matuliro ako sa kaiisip kung ano ang gagawin ko kung sakaling balikan kami ng mga aswang. Kaunti na lang talaga ay mababaliw na ako. Kaya nagpasya na ho akong magpaalam kina Hermie at Rosalie na babalik na ako sa Maynila. Sinabi ko na lang na may trabahong inialok sa akin doon para naman hindi gaanong nakakahiya.
Ayoko silang iwan sa ere pero talagang natatakot ho ako para sa sarili ko. Noon lang ako natakot ng ganun katindi sa buhay ko. Doon ko lang na-realize na masarap palang mabuhay. Simula po noon ay tumigil na ako sa pag-iinom at nag-focus na lang sa pagtatrabaho. Itinihil ko na rin ho ang pagkain ng kahit na anong exotic food dahil baka maulit pa ang naranasan ko. Pero mga kasityo bangungot, tingin niyo ba tama ang hinala kong aswang nga si Jose? Tingin niyo ba siya at ang mga kamag-anak niyang may kagagawa ng pagkamatay ng ipinagbubuntis ni Rosalie? Hanggang ngayon kasi gusto ko pa rin paniwalaang nagkataon lang ang lahat. Simula nang iwan ko sina Hermie, wala na rin ho akong naging balita pa sa kanila. Hindi na ako kumontak ulit sa kahit na sino sa kanila dahil ang totoo, natatakot pa rin akong baka pati ako madamay sa galit ng kung anumang mga nilalang ang gumawa nun sa mag-asawa. Nagkaroon na rin ho kasi ako ng sarili kong pamilya at ayoko hong pati sila ay madamay kung sakali. Hindi ko kayang maranasan ang nangyari kina Hermie at Rosalie dahil masyado ko hong mahal ang mga anak ko. Sa tuwing nagbubuntis nga ang asawa ko ay halos ayoko siyang iwan sa takot na baka aswangin siya. Talagang hindi na ho nawala sa dibdib ko ang takot at kaba dahil sa mga naranasan ko noon. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking kwento. Sana maging aral din ito para sa mga kasityo bangungot natin dyan na mahilig mag-inom. Lagi lang ho nating tandaan na lahat ng sobra nagiging masama. Saka, mas maigi hong magkaroon tayo ng respeto sa lahat ng bagay na may buhay dito sa mundo. Kahit nasabihin pa nating hindi naman kayo naniniwala doon. Wala rin namang mawawala kung susunod tayo sa mga bilin lalo na ng mga matatanda. Isa pa, mahalaga rin hong malakas ang pananampalataya natin sa Diyos para mayroon tayong kakapitan, lalo na sa mga oras na nakakaramdam tayo ng takot. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Muli po ako si Kaloy at ito ang aking true horror story. Shoutout naman tayo ulit sa ating mga suking tagapakinig. Pedro Bunyol, hello po sa inyo. Zenzen Ukumaki, Marjorie Daquilia, Raibachi Reposan, Cisa Villafuerte. Shoutout kay Lydia Lopez, Janice Garcia, Forever Young, Lawrence Guapo at Dulce Silva. Marami pong salamat sa inyong palagiang pakikinig.